po sa lahat, sa mga lahat ng mga nagbibilang dyan sa labas. Sa ating uh, uh, talagyan sa labas. Uh, main, main. Actually, main auditor yung uh, mesol hall. Marami po ngayon kumakain dyan, dyan sa labas. At sa lahat ng mga estudyante yung hindi na good morning. At sa mga teachers din na uh, hindi na good morning. Katulad ni, uh, sige huwag na. <laughs> well, anyways, good morning. Tuloy-tuloy ang kain nyo dyan. Ha? Kayo mga estudyante. Sa katulad sabi ko sa inyo, ha? Christian manners is important. Okay? All right. And uh, paalala lang sa mga teachers, turuan niyo yan. Ha? Uh, nasa Christian school tayo, dapat matuto yan ang mga manners. Okay? Amen. Christian manners, I mean. Okay? Ang unang dapat matuto, teacher. <laughs> All right. Maganda-maganda tanghali po, Luzon, Visayas, and Mindanao. And uh, shout-out sa ating uh, mga kapatid. Shout-out to our brethren in Australia. Uh, good morning, uh, Western Australia. Sa mga taga-Perth, you know. Good morning, Brother Mike and uh, Sister Zilla. And uh, also to Brother Neil and uh, Sister Ging and uh, sino pa sa part, uh, at uh, of course, uh, ating uh, preacher dyan, si Brother Daniel. Uh, magandang tanghali sa inyo, Brother Daniel. And also to my adopted son there in uh, West, uh, um, Newman, Newman, yeah. Uh, Trent, okay, Trent, remember what I've told you, okay, behave, behave, all right? Good morning, Brother Joe, Bani and uh, sa iyong dalawang anak. At ganoon din kay Brother Ruel. Man, we had a great time la uh, yesterday. At uh, maganda yung pag-uusap namin ni uh, Brother Neil. Ay, uh, Brother uh, Ruel. Okay. And uh, sa lahat ng mga kapatiran. Oh, yeah, yeah. Sila, Brother... Uh, si... Uh, sila, Brother... Uh, <laughs> I'm sorry. <laughs> masyado makakalimutin. You know? well, anyway, sa lahat na si Sarah Kasigaso ng aking ticket, uh, uh, Sister Larnie, thank you, thank you sa pag-asikaso mo. Okay? Eh, uh, sa lahat ng mga kapatiran dyan na nandyan ngayon sa ating uh, gawain sa Australia, maganda maganda tanghali sa inyo. Okay? Ah, uh, yeah, sila Brother Pablo and... Uh, Uh, uh sa iyong wife, uh, Magandang tanghali po at maraming salamat sa inyong uh, uh, pag-asikaso sa akin nung ako'y nanditiyan. Okay? Now we had a great time in Australia and uh, man, I'm telling you, it was a great revival in Australia. kani kanina lamang kausap ko si Brother uh, brother uh, Mike at uh, sabi niya ako'y nalulungkot ng isang kalungkutan ng isang man of God. Talagang uh, siguro talaga tinatawag ng Panginoon talaga to si Brother Mike. Just keep going, Brother Mike. At uh, the Lord will lead you and God will use man to guide you. Okay? And also, congratulations to Brother Neil. Brother Neil, thank you. Huh? At congratulations sa uh, pagpasa sa uh, pagiging supervisor na sa mining. no? And, um, boy, I'm telling you, great is our God. No? At Diyos ay sumasagot ng panalangin. Alright? Amen. Good morning sa lahat ng mga preachers na nag-aalalay po sa atin ngayon, nakasubaybay. At sa lahat ng mga pastors, malapit na. No? Patuloy niyo pong ipanalangin yung atin pong gawain dyan. Yan. Salamat. Ma At, uh, maganda talaga pagka si Maki Operator. No? Nakikita ko ang lahat. Eh. Hmm? ah, uh, uh, nasa na ba ako sa pagbati ko? Na, no? Malapit na. Malapit <laughs> na. Malapit na ho ang gawain diyan kay Pastor Louie, no? Diyan po sa salapungan, panalangin po ninyo sa darating na 23 and 24 ang uh, nalalapit na evangelistic meeting, no? At ganoon din po ang kanilang panghuling selebrasyon ng anniversary. Alam ko this coming Sunday ay uh, celebration ng anniversary nila diyan sa salapungan mga kapatid. And then later on ay doon naman po sa pangalawa katapusan po ng celebration. Okay? Sa lahat ng mga preachers na nandiyan, at sa ngayon ay alam ko ang magbabati nito ang aking mga co-host dito mga kapatid. But again, uh, sa lahat ng mga kapatid na sa Western Australia, eh, magandang magandang tanghali sa inyo. Enjoy your lunch. Uh, Amen. Nami-miss ko talaga yung mga kinakain ko dyan. Talaga naman. The best. Kanina no no kahapon. Kahapon kasi kumain kami sa Italianes. Yan. Eh nagana pa ako nang nagana pa ko ng pagkain na uh, kinakain ko sa Australia, ang naibigay lang sa akin rib eye. Eh. Rib eye lang brother Mike ang naibigay sa akin. Yeah. Yun sana kakainin sana ni Noel Gumabay, Kaso hindi niya uh, uh, hindi niya nakain eh, hindi niya nakain. Kaya ah uh, sa sanjo Oh, yeah. Uh, brother, uh, yeah, si Graham, uh, pinakain kami kahapon. Thank you, ah, huh? Brother uh, Graham, sa ribeye, pero naghahanap ako ng tumahok. Hindi ako nakakita, eh. Oh, at tinuturo ako sa Air Force. Eh, mahirap naman kahinin yung tumahok sa uh, Air Force, eh. Alright. Maraming salamat din sa nag-sponsor ng kape ngayon at ng saging ngayon. Oh, maganda to sa... Maganda to mga kapatid sa broadcasting at broadcaster na hindi. During the broadcasting, sa broadcaster na hindi pa nag-aalmosal. Okay. <laughs> Alright, anyways. So, salamat sa Panginoon. Nagkasama-sama tayo again. Keep going. Ituloy mo yan, Brother Mike. Yung iyong kalungkutan na, na parang nararamdaman ni Apostol wow. Pablo. No? Kaya kanina pinapakinggan niya yung uh, mensahe ko patungkol sa conviction. yon At... Uh, Uh, lagi po kayo na sa panalangin namin ngayon. Kayo lahat dyan. Pamilya nyo, uh, ang Saladaga family. At uh, ang uh, pamilya nyo po, Brother Michael. Sa so, lahat ng mga pamilya natin dyan. Uh, huwag ko na ka-tune in na si Brother Daniel. Gisingin mo na si Brother Daniel. Yeah. Alright. <laughs> Alright. Thank you. At ngayon mga bigyan ko na pagkataon mga kapatid. Ang ating mga kapatiran. Ang ating co-host dito. Para bumati at mambati. Okay, Cynthia. Magandang magandang tanghali po muli sa inyong lahat at nandito po muli kami para magkaroon tayo ng bahagi na ng pagpapala sa atin sa nakalipas na linggo, buwan, taon. Ay, pambira, marami tayo dito mahuhukay na pagpapala. Amen. At Buo po kami ngayon. Nandito ating mahal na pastoro, oh. Pamira, Sir Jow, si Mama Nelly. O, oh, di ba? Kaya, keep on tuning in and pass the link. At ang mga West Bank, hello! Binigyan ko kayo isa-isa ngayon. pinadalang ko kayo ng link. Kaya, uh, itutok natin ngayon at makinig tayo ng pagpapala muli ngayon sa araw na ito. At sa mga kaibigan nating nasa Hong Kong, hello hmm. lahat, oh, lalo yeah. na si... Ma'am Eileen, hello. Baka ma Sir baka nasa park uli sila ngayon. Magparamdam po kayo kasi may pinaplano ang ating mahal na pastor habang nasa park kayo. Kaya patuloy ninyo ang pagpupulong ninyo, ang pagtitipon sa mga ganitong klasing programa ng ating simbahan. Ganun rin po. Ah, back to kana naman si Ma'am Flor. Hello Ma'am Flor Solomon. Nasa Japan na naman muli. Yeah. Malamig yeah. na Simo inang hangin muli. Harigato. Ay. <laughs> Konnichiwa, Ma'am Flor. At kasama yeah, niya daw. Iyoko yung mga Suzuki Honda. <laughs> <laughs> Aje na moto. Si Ma'am Roda Furwe. Ganun yeah. rin po. Opo. At si Ma'am Jean Lumbak. Ito daw yung kanyang kaibigan. Kaibigan ni Ma'am Flor na talagang numapakinggan yung ating programa. Ay lagi siyang nakatune in every Tuesday. Ganun rin po yung mga kaibigan natin. Siyempre, nabanggit na na yung pastor, yung mga nasa uh, Australia, mga kaibigan natin nasa New Jersey, maging ang mga naririto natin mga kapatiran, magandang tanghali po sa inyong lahat. At maging sa mga mission, andito si Sir Jeder, si, nakita ko na Sir, si Sir Rick, si at marami pa pong iba. Magparamdam po kayo sa pamagitan ng inyong pag-comment sa ating comment box upang mabasa namin ito at maging pagpapala din ito maging sa amin. Uh, patuloy po tayo magbahagi na ng pagpapala, makinig at matutumuli ngayon tanghaling ito. Amen, amen. All right. At ah... Uh, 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 all right, go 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 ahead, uh, Sir Mandelian. Good afternoon po sa inyong lahat. Mayong udto din ha Ate Emelda. Thank you for being a suki of TBL. Taga Davao po ito siya na mula nung na-discover niya ang programa natin. Ay hindi niya na tinantanan. Wow. Lahat ng programa yata pinapanood niya. Wow. <laughs> Opo, thank you Ate Melda at uh, na-blessed ta rin naman po kami nan nabibless kayo sa mga programa ng church. Yeah. Keep on tuning in po. And belated happy anniversary kay Preacher Daniel at Ma'am Crisel. Hello. Oh yeah, anniversary nila ngayon. Two days ago, Pastor. Nakalimutan ko nila. nila. Alam. Nakalimutan <laughs> <laughs> din di nila. Oh, my goodness ka, Daniel ka ha. Ma, grabe ang mo sa akin. Parehas daw po sila nakalimutan. Ay, sila. Ah, ikaw din, Crisel. Um, Crisel, may kasalanan ka sa akin, ha? <laughs> Kasi meron na may batas yan sa akin si Grisel na. Grisel, na alam ko na nanonood siya ngayon eh. Uh, Grisel, good morning ha. May kasalanan ka na naman sa akin. Ah, uh, hindi, ka una kasalanan mo pala to sa akin kasi may assignment yan sa akin. Na uh, every time na si Daniel ay babiyahe, dapat kasama siya. Alright, kasama siya. Okay? Alright, so anyways, uh, uh, congratulations. At uh, sa inyong pangilang taon? Seven, sir. Seven, wow, naka-seven na rin si Daniel. Believe, believe ko kay Crisel, naka-seven siya. <laughs> <laughs> Now, alam niyo, pag makikinig kayo lagi sa programang ito, Amen. aabutan kayo ng 100 years. Amen. Yeah. 99 na buhay, 100 years. Uh, uh, we, are for, we are always for uh, reconciliation Amen. and not for uh, uh, separation. At basta, okay, hindi quiet, lang quiet. sila ang may anniversary. Ang may anniversary daw po ngayong araw na to, si Ma'am Chona at si Sir Ian Cuarez. Oh, Happy congratulations, Ian at saka Chona. Oh, akalain mo. pagilan? ilan? Nine? Nine? Ay, hindi ah. Nauna, nauna si ano eh? Nauna si Daniel sa kanya. Malayo na una. Oh, alam ko... Yeah, uh, punta po ulit kami Perth Pastor Saturday. Yeah. Yeah, alam ko pupunta kayo. Yeah, yeah, yeah. Kausap ko si Daniel Kapon. Okay. At uh, para mapawi ang kalungkutan ni Brother Mike. <laughs> nine po, nine si Jonah. Nine wow. Oh, yeah, anniversary. Baka nine yung anak ba? Ano? <laughs> <laughs> ah, yung goal. Goal nila na magkaanak sila ng nine. Ilan pa talaga, Chona? Ilan, Chona? Eh, pambira sila. Daniel Pito pa lang eh. Asan? Ah, oh, nine years nga, oh. Oh, Chriselle, ilan ba talaga kayo, Grizel? Alam ko na una kayo eh. Baka na unang magsama. Ah, alright, all Anyways. Okay. <laughs> Ang saya-saya natin. Maaga nyo, maaga nyo kami pinasasaya rito. Kayo, taga mga missions natin, ano? Maaga tayo pinapasaya. <laughs> Seven talaga? <laughs> po kinasal, po. Teka lang, makahigop muna ng kape na. <laughs> Nininervious ako eh. <laughs> Doon po sila kinasal sa Australia. Ha? <laughs> ah? Doon sila kinasal. Ah, okay. Doon, <laughs> Doon po, sila, kinasal. <laughs> <laughs> sila kinasal. Ang alam ko dito kung sila kinasal eh. Di po, di po, di po. Di po kinasal si Daniel, si Pastor. So, nakakalungkot man po si Pastor Daniel. Di po nakasal. <laughs> Daniel sumagot ka, magpakita ka nga dito, uh, Daniela. Ah. May mga po sa po pambira, oh. Sige, sige, sige. Sige. Okay, okay. All tuloy, tuloy. Hindi nagkasala. po? Oh, pambira may ebidensya pala talaga na hindi ako nagkasal. Wala to talaga. Sak mo All right, all right. Saka, anyway. Nakita ko rin po si Pauline. Hi there. <laughs> Sabi Konichiwa. ni Crisel, iba pong babae yun, Pastor. <laughs> Ay, yun naman pala, <laughs> Sabi ko sa inyo, Pastor, wag kayo naman sa naghahalong ka. Delikado. <laughs> <laughs> May miscommunication lang ikaw, po <laughs> Ikaw, Chona, Na mo ako rito, ha? <laughs> oh. <laughs> all right, go ahead. Ahead, dina, uh, sige, yun Balir na po, na nabati rin. ko na po lahat ng nakita ko po. At syempre, si Ma'am Tang po. Hello, good afternoon. Yun po yung mga so far na hindi pa po nabati kanina. Huwag po kayong aalis dahil paiinitin namin ang inyong malamig na panahon ngayon <laughs> sa diskusyon natin ngayong tanghal. Yeah, yeah, yeah. Alright, right. go ahead, Joe. Alright, North, South, East, and West Corner. Maganda-maganda tanghali po muli sa inyo lahat. At uh, nagsisimula muli ang programa po nating The Baptist Lunch for this week. And uh, I believe that uh, this will be a great week for us. Dahil na nagsimula po tayo kayo, kasama natin ating pastor once again. And of course, sa lahat ng mga mothers dyan, lahat, uh, it's time for you to tune in, no? Keep on being in encouragement to your family, keep on growing through this program. Shout out to my wife, Rosanna May Ru Rico Laurena. Maganda, maganda tangali sa iyo. And, uh, ha? Pleto, hindi, eh. Rosana May Rico Lorena yan. At para sa mga hindi pa nakakilala sa kanya, siya po yung kinikilala yung Si biyang at si Yang. <laughs> Hello, babe. Love you. And of course, kay Daniel Kay Aizang. And ganoon din po sa mga South Border Mothers. Hello po sa inyo dyan. Keep on tuning in. Do not forget to send your pictures sa GC po natin na lagi rin yung ginagawa. Alright? And of course, ay, happy birthday po kay uh, Sister Jeka. Kahapon birthday niya po. Uh, sa asawa po ni Jigoy, nangakalungkot man. Ay, sorry. Ah, hello <laughs> po. Yeah, happy birthday, Sister Jeka. Uh, Alright. Yan yeah, po. At uh, yan, okay, so nakita ko na ngayon, watching, I'm seeing my, uh, my uh, brother, <coughs> my adopted brother, brother Trent. Hey, keep tuning in. Alright. Thank you po, Pastor Ian. Yeah, good to see you here, uh, Trent. Uh, it's good that you're listening now. Okay, you've got to have an interpreter there later on. Okay? All right, so I uh, hope you're behaving yourself, huh? <laughs> All right, that's good. Okay, uh, parang may nagbabatiin pa ako kanina, nakalimutan ko tuloy sa katatawan natin eh. May, mayroon pa na nakalimutan ko kinakailangang i- <laughs> I-shout out ko mga kapatid. No? Well, anyways, mamaya maalala ko na Okay? All right. So, uh, again, uh, belated uh, anniversary, Daniel and Grizel, and happy anniversary ngayon kay Chona and kay uh, uh, Ian. All right? So, Trent said, uh, I am. So, he's behaving properly. Or else, you cannot have a Filipino wife. Okay? Yeah. All right. So, you got to find your own wife <laughs> if you're not, if you will not behave, okay? All right. At, uh, mag uh, last uh, last uh, Tuesday, ako po ay nasa Australia at ako rin papasalamat sa Panginoon. Nakapag-tune in po kami at uh, si Noise actually ay uh, gumawa siya ng uh, real, yeah, gumawa siya ng real and uh, kanyang kaniyang uh, pinned ito. And uh, I like that, okay? And uh, salamat sa Panginoon na po tayong mga kapatid na talagang naghanap nag ng kahit isang isang sentence lamang mga kapatid at uh, kan kanila na po na uh, nagbibigay ng impact sa buhay nila. You know, yo know, that's why even in our services, sa, sa church services, uh, Sunday morning, Sunday evening, Wednesday night, you know, kaya nga gusto ko na ayaw ko kayo na, na mawawala doon sa service. Kaya pag naupo na kayo, hanggat maaari, huwag kayong aalis na. Because if once you miss, you know, you'll be, even one word, you know, uh, it might be the word that will impact your life. You know, and uh, or from that one word, you, you can get uh, uh, many ideas, you know. So, kaya dapat po eh, mag-tune in tayo lagi mga kapatid. Dapat naka ang ating attention doon sa ating pinakikinggan. Kaya kalimutan niyo muna yung cellphone niyo kung hindi naman kayo nag nag nag, uh, doon, nag uh, uh, take note during the uh, the service through your cellphone, no? Kaya mag-ingat, mag-ingat uh, palagahan natin ang mga dapat natin mapakinggan, okay? Alright, nandito si Cynthia, nandito si Marnelle para mabigyan po tayo ng mga uh, bagay na dapat, yun sinasabi ko sa inyo, na nagbigay ng impact sa kanila during the uh, Tuesday, uh, yan po ang gagawin natin po lagi, yun ang Tuesday uh, uh, program po natin last Tuesday, okay? Alright, go ahead Cynthia. Ay, hello po. Magandang tanghali po sa inyo. Parang last week lang, nasa Australia talaga yeah, si Pastor. Yeah. Main Ngayon, katabi na namin. Yeah. So, di ba? <laughs> Yan ang nagagawa ng nasa ministry talaga. Kaya na... Alam mo, ito... last Tuesday, may lakad sana kami noon. Opo. Pero sabi ni uh, Brother Daniel, wag na ano, Pastor, okay ba na wag na muna tayong umalis para makapag-tune in tayo lahat sa TBL. Wow. Uh, so, hindi talaga kami umalis. That time. Talaga. No, talaga. Opo. Alam mo naman, pag nasa ibang lugar ako, sunod-sunod ako sa <laughs> host ko. You know, so habang nandudun ako, ang boss ko si Daniel. Yan. Yeah. <laughs> Ayan. Uh, pagpapatuloy ng ating topic regarding sa communication. Evil communication, produce corrupt and evil manner. Yan yung in-emphasize last time na kung paano tayo, paano natin iistimahin, paano natin bibigyan ng pagpapahalaga yung pagkakaroon natin ng magandang communication at pag may maganda tayong communication, may magandang connection at may maganda ring relationship bilang mag-asawa. Opo, and syempre, uh, pinaalalahanan po tayo ni Pastor na ang pagiging compatible, we no work out yan. Yun, uh, yun, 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 yun parang yun parang pag gusto mo nang mag-build ng muscle, mag workout ka. Yeah. So kung gusto mong i-build yung relationship mo with your husband, eh dapat i-workout mo. Ibig sabihin ng pag workout yun na yun, yung iintindihin mo siya kaysa sa ikaw yung magde na intindihin. Yun. So ikaw yung yun ang workout eh, yung ang hirap pong umintindi. Na parang bakit ba na lang ako ang iintindi pero yeah. yun talaga yung sinasabi sa Bible na oh. you need to understand. Kaya pala po na-realize ko na yung sinasabi sa Bible na you have to renew your mind kasi talaga kailangan nyo pong i-renew ang isip nyo araw-araw. Patrabuhuin mo talaga. Patrabuhuin mo siya mm. talaga pastor na hindi magic. Opo, na at the end of the day, parang hindi ako yun na. Ah. Parang hindi talaga ako yun kung ako yun. Kaya nga po na-bless din po ako dun sa preaching ni pastor na nung yeah. na nawala yung mga gamit niya tapos inisip niya, uh -uh. muntik nang papasok yung old na hill, Lorena. <laughs> Kaya <Yeah>. sabi ko, <laughs> nag usap kami ni Julian, hindi talaga natin papayagan na papasok yung old Julian and old Marnelli. Yeah, Kasi pag yeah. bumalik po yung old na ikaw, magre-react ka agad, iinit agad ang ulo mo. Yeah. Ganun rin po sa mga asawa natin na Very careful. Kasi yun talaga ang challenge, Pastor. Araw-araw mo kaharap, araw-araw yeah. mo kausap. Yeah. Tapos hindi kayo magkakaintindihan. Wala ka rin choice Yeah, yeah. <laughs> so At, ang, ang mahirap pa nga doon, hindi magkakaintindihan. Minsan, nagkakasawaan. Ayan, sir. Opo. Tsaka, sir, yeah. yung Masyado nagiging over-familiar sa bawat isa. Yes. Yung kahit alam mo nang nasaktan mo siya, okay lang. Kasi parang, wala lang, parang nagiging passive na lang yeah. sa mga nangyayari. Maganda, sinabi mong yan. Possible. Minsan, uh, hindi na naiisip yan, mga pati na, yung nagkakasakitan. Kaya nga sinasabi ko, maging maingat sa pananalita. Because evil communication corrupt good manners. You see, Amen. Hindi natin, napapabayaan natin yan, pero yan ang matinding destroyer. Amen. You know, each member of the family, or pagdating natin sa pag usa usap ang mag-asawa, dapat parehas kayo maging builder, yeah. not destroyer. Amen. Yeah, amen, sir. Okay. Amen. Okay. Yeah. Tsaka, well, Pastor, yung sinasabi po na kailangan ano talaga, you have to multiply the image of God yan, and yeah. not your own image. No, na narealize ko nga nung pagka may mga times talaga na gusto mo nang magalit dahil bakit paulit-ulit na lang ang sa ang minamaisit ko sa sarili ko i will not let the devil win kasi yeah. ah. every time na nagagalit tayo sa asawa natin we are letting the enemy win kasi mm. hindi naman natin kalaban ng asawa at mm. anak natin so let us remember to fight this battle from the point of view ng Panginoon sa buhay natin and yun yung oh doon pumapasok yung magandang communication talaga na kapag kagalit ka, huwag ka muna magsalita. Hayaan mo, mag-pray ka muna. Yeah. <laughs> Saka mo na kausapin. Kasi baka That's pastor... It. That's a good thing there. Post okay. and pray. Post yeah. and pray. Tama, pastor. Kasi baka pastor sasabihin, sabi kasi mag-communicate. Hindi nag-communicate ako. <laughs> <Yeah. laughs> hindi po communicate ganyan. Communicate ng communicate. Hindi naman maganda. Kaya ini-emphasize ini natin dito, hindi yung evil communication. Opo. Yeah. You see? Because evil communication is not a good connection. Amen. Yeah. Co communication is always connect connection, pero ang communication must not be evil. Amen. No? Yes po. So hanggat meron pang ano dun sa poot, pag hindi mo pa na, wala ka pang peace <laughs> dun sa preaching ni Pastor, <laughs> hanapin mo talaga yung peace na yon bago ka makipag-communicate para hindi mo ma-communicate -ano, ma yung evil dun sa iyong asawa. 'yan. Yeah. Oh, kasi nilalagyan din ng dahilan kasi hindi ba na, hindi naman tayo perfect eh. Huwag nating gawing excuse yun. Yeah. We are unto perfection. Mm. Opo. Mm -hmm. I-goal natin Yun ngayon 'yung sinasabi pa kanina ni Sister Marnelli na at na sinabi na ating mahal na pastor na talagang uh, maaaring umatake pa rin pero ang goal natin hayaan nating ang Holy Spirit ang magduel sa atin 'yung pananalita bang yun. yeah. At sinabi nga ni Pastor kapag hindi na maganda yung pag-uusap, pwede mo naman tanongin yung asawa mo na may patutunguhan bang maayos yung ating pag-uusap ngayon? <laughs> Siguro kung Sa, hindi na maganda... Saan kaya tayo dadali ng pag-uusap nito? Saan na ito, tayo no? yung, yung maganda eh. Oh, dapat dapat ma-realize ang bawat isa. Pagka hindi na maganda, ang tanong na lagi, saan kaya tayo dadali nito? Yeah. Kumbaga sir, yung prinsipyong kanto ba sir? Itong ulo eh hindi lang basta ipapaton sa leeg na nandiyan na yung utak. <laughs> gamitin natin yung utak natin bago tayo magsalita na mas mas taas yung utak kaysa dito sa puso natin na magiging emotional lamang tayo. Nagalit <laughs> Naggalit, nagalit si dahil galit ako, magsasalita ako ng hindi maganda. Yeah. Basta magantihan kita. Yeah. Kumbaga, ang, ang, tawag nila doon is ano eh ibubuhos yung sama ng loob, oh. you know. Kung anong nasa... Alam mo, pag ibinuhos mo yun, marami pa rin tira eh. Hindi mauubos yun, sir. Actually, umapaw lang yun. <laughs> hindi mo yun talaga binuhos yun, umapaw lang yun. Oh, inilabas daw yung yeah. samahan. Tawag, pag nag usap kayo uli, hindi uli ang bubuksan. <laughs> yeah? So, ganun yun, mga kapatid. Okay? Alright, go ahead, Joe. Meron kang masasabi tungkol sa mga pag-usapan natin. Something na nag-impact sa yeah, buhay mo? Yeah, actually po, uh, ako, ako kasi, I, uh, I I can just say that I'm blessed by God because uh, I have a wife na dito na talaga isimbaan, dito na raised The up. Ball. So, hindi ko naman sinasabing she's perfect. Uh -huh. But, uh, I'm very thankful and I'm very grateful. That's all I can say that uh, when it comes to our marriage, wala pa kami talagang dinadanas sa kanya even though we're all to our 10th uh, year. 10 oh. year. Next year. So, ibig sabihin, Uh, uh, as we go on with our lives. Uh, nakakatuwa lang kasi at least the blessing is before na na dumating man sa ganun ko sa kasakali or sabihin na natin na mas advanced yung tinatanggap. It's because uh, the communications yeah. as of this time ah, uh, God, is, God is our witness as of this time eh talagang uh, if, if, we are just ano, kung susunod na talaga ang mga wives sa tinuturo ng salita ng Diyos. Amen. And you will not be overcome with your emotions. You will not be overcome with your own pride. Uh, talagang magiging magandang communication niyo ni sa asawa niyo. Kaya ako'y natutuwa lang po, masor, kasi uh, yung napag-uusapan, I'm not going to say this to brag, but yung mga napag-uusapan po natin dito, ay uh, it's already happening. It's happening in our in our in our home yung dapat na i-practice pagdating sa ganyan and i'm very grateful and thankful that uh, uh, by the grace of god as of this time ay wala akong problema sa asawa ko pagdating sa pagiging pag-communicate amen so that's that's the blessing kaya nga po in hindi ko lang. hindi mo kaya nagkakaroon ng problema siyang sa pag-communicate mo sa kanya <laughs> hindi hindi naman po siya <laughs> nagsasalita so far so tsaka sinasabi ko lang po sa kanya because one of the things that i've learned uh, sir is that ano eh you have as a husband, sa baga, bagay, uh, Tuesday I just like to say this then, eh, you have to make it sure that kasi sa mga husbands na nanonood, that you teach your wife when it comes to their emotions. Mm. Because whether they, we, we accept it or not, sa lahat ng mga nanonood, the wives dyan, magamat may mga tatay din, o may mga asawang lalaki rin na grabe rin maka-emosyon. Pero, most of the time, naman talaga, ay uh, nasa sa inyong side dyan. Kaya kung sinasabi yan, it's because of the reason na <laughs> uh, you know, sa atin mga husbands, we have to lead our wives on how they will grow on that. Thank kasi yung pag natin na pangunahan, tapos tayo pa yung mas magiging emosyonal, ay wala. Dali talaga. Dali talaga yung problema na yan. So, sa, sa, amin naman kasi ang practice namin, eh, o, ano lang naman yung sinasabi dito? O ano naman yung sabi dito? So, if if ever naman, sabi ko nga, yun, yun naman kasi, kaya sabi ko nga, hindi magkakaroon ng problema sa communications talaga. If You will just apply what is being instructed in the Bible, what is being commanded how to do it, and then uh, you will have the uh, uh humility, humbleness, and humility to submit to the Holy Spirit talaga. That's everything. Eh. Now, I'm not, I'm not saying, sabi ko, I'm not saying that she's perfect. I'm not saying we are perfect people, but uh, by the grace of God, I. Uh, wala kami, wala, hindi pa kami humahantong sa sitwasyon na yun. And prayerfully, hindi na kami humahantong sa mga yow, sitwasyon. Yo, sitwasyon. Yun ang pinakamaganda doon. Sir, uh, napukaw sa akin yung sinabi mo na pagiging emotional. Kasi yung emotional na yan, pag sinabi na sa lalaki, ang lalaki lagi nagsasabi sa babae na emotional ka. Pero ang emotion, kasama rin ito yung biglang galit. Hindi lang yung iyak. Tama. Akala kasi yung emotion. Yeah. Pag sinabi emotional ang babae, yung... dahil iyakin daw. Yeah. yeah, Hindi. Pag, maski yung pagbubuka nga ng babae, ma'am, emotional yun eh. Yeah. Oh, yeah. yeah. Emotional yun, yung pagbubuka nga ng babae, tapos hindi nyo kayang magpatalo <laughs> sa lalaki. Emotional yun, yun eh. Because you thought meron kayong pwede pagmalaki sa sarili nyo. Hindi kayo leader. So, kaya ako naman sinasabi yan, it's because sa atin din mga husbands, sa mga nanonood, we have to be careful din kasi baka tayo naman din ang nagtitrigger. Yun. Yeah. Na Bro, both. If, nagtitrigger ng emotion ng asawa natin. You exactly. see? Yeah. We have to be careful on that kasi pagka hindi rin natin binantayan yung bagay po na yan sa mga asawa, eh, hindi natin, eh, sasabihin niya natin, emotional yung asawa natin. Eh, again, I, I, sa amin, natuturuan ko si Yang Jan kasi, Uh, pagdating sa mga bagay na kailangan na maunawaan niya. Like for example, sa actually sa ibang tao eh. And uh, kaya nga sabi ko, Pastor, ay ba, alas nakapattern kami kasi minsan na mga napag-uusapan, di po kami mag-aaway. Ang minsan, mga napag-uusapan namin is regarding for the growth of the other people. At doon kami lumalago. Okay. Pero I have to be careful rin. Yung sinasabi ko, I have to be careful kasi nga, Ah, yun siya sabi ko kanina eh. Ah, sa ating mga sawa lalaki na, na baka tayo nagtitrigger Pag na-trigger natin yun, ay eh, wala ka na, wala ka na itulong sa asawa mo. Totoo, yun ang pinakapunto dyan. Kasi katulad doon, yung pagbubunga ngaan. Eh baka kasi mas nauna una kang bubunga nga. <laughs> yun ang sinasabi ko. At siya yung hindi mo control. Yes po, yun ang sinasabi okay. ko. Kaya, kaya, gumano, lumabas na rin yung sa asawa natin yung babae. Eh. So, you have to be careful of that matter. So, labanan ng emotion yun. Yes, sir. Hindi laban na labanan ng conviction. Wala na salita ng Diyos na lalabas doon. Eh, nakakalukot lang kasi minsan, this is something that we have to watch since na dito ang ating mahal pastor. We are on this, we are blessed to be in this church. Amen. Huwag naman mga kapatid na gamitin natin ang salita ng Diyos sa awayan natin. Yeah. I mean, wag natin gamitin pang cover yung salita ng Diyos para sabihin na, oh, katulad yung sinabi niyo, Pastor, dati sa fathers, ako yung leader. Sabi ng Biblia, I'm the leader. Kaya makinig ka. Nagiging selective. W mali, mali yun. Hindi ganun yung tinuturo ng Biblia. Yeah. So, like for example, <coughs> actually, malamang illustration illustrations. Eh. Kaya wala naman po sinasabi yan. It's because dito, sa pinag-uusapan natin about communications, uh, it's a great blessing na matutunan ito ng wife na nanunod tayong mga husband so that we will know how to help, help our wives yeah grow on this matter of communication. And at the same time, as we help them, we are growing as well. Mm. Yeah yan pinaka ang pinakang goal. Yung ang sinasabi ko nga last Sunday. You have to grow. Kasi yes. just imagine kung ano magagawa mo if you grow. Yeah. And God is allowing us to pass through all the trials that is uh, that we are experiencing right now. For the Kasi, of Eh, para mag-grow tayo. Yes. hindi ka mag-grow sa isang bagay na palagi mo na lang na-experience o so magaan na sa'yo. Yeah. You yeah. see? Walang, grow, walang muscles na mag-grow sa lagi mong binubuhat na weight. Yeah. You <laughs> see? Yeah, so, progress yan. talaga. kaya, so, hey, hey, yun po yun. Pastor, uh, napakaganda. Pag itong communication na ito, it's very, ano to eh, wide uh, scope of conversation. Yeah, yeah. Maganda, maganda topic. Ah, oh, na napaganda. Basta, tandaan nyo, ang communication is very essential to connection. If you want to connect yourself, sabi ko nga, yan ang problema eh. Maging ang eto may mga katulong na tayo, mga gadgets to connect ourselves because that is for your communication. Pero sabi ko lang, nakakalungkot lang talaga. Bakit pagka sa asawa na, parang ba signal? Nawawala ng signal. <laughs> yeah, actually, Alright. actually Pastor, maganda yung ano eh. Isa rin sa nagustuhan ko yung uh, nabanggit kanina ni Mama Rinelli sa ating napag-usapan last week. Yung uh, uh, develop yung compatibility. Yeah. Kasi there's no automatic eh. Oh. Diba? Kaya natuwa, natutuwa po ko sa sinabi niyo, Pastor, kasi that time, yun sinasabi natin na, yung grow talaga. Kasi nga, nandun doon yung word na developing. Kaya actually, pagdating sa communication, napaka importante yan. Katulad mo sinasabi, if you are able to read the book of Proverbs, chapter 15, today, sayo po ng Biblia sa verse number 2, the tongue of the wise. Simula sa 1, actually. Soft answer, turn it away, rat. Grievous words, tear up anger. The tongue of the wise, use it, knowledge, right? But the mouth of fools, pour it out, foolishness. You see? So, may kita nyo po, verse 4, the whole, a wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. So, may kita nyo talaga, eh, the tongue is a very powerful ano eh, uh, component when it comes to communication. Death and life are in the power of the tongue. So, yeah, talaga nasa, na, maliwanag yung sinasahay po ng Biblia dyan. Kaya, alam mo, napakaganda po na may ganito tayong usapin, pinag uusapan po natin ito para nakasama natin, natin ang ating mahal na pastor para patuloy pa lumago tayo sa bagay na ito. Because if we can grow in communication, mag-grow yung ating relationship, yeah, mga kapatid. Yeah. So may, po, may magandang uh, communication, may magandang connection, may magandang relation. Yeah. At uh, alam nyo, uh, minsan nakikita lang natin yung raising of voice, you know. Kahit hindi ka mag-raise ng voice, pagka ang pinili mong words ay hindi maganda, yeah. eh talagang, you know, kasi okay. pwede ka naman mag-raise ng voice sa kasiyahan eh. Di ba? I mean, na, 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 napapasilaw ka sa saya, di ba? Napapasilaw ng mga ilog ko, uh. eh, di naman nakalala sa ikaw, eh, Kahit nagalit niya mga iyo, malamping. Yeah. Uh, yeah, kaya dapat bibigyan talaga natin ng pansin, yung choice of words natin, you know. At talagang may nananadya talaga you know, may And that is uh, the cause, one of the causes of many uh, broken homes, and broken family, broken relationship, yung hindi marunong mag-choice ng pumili ng uh, words. Okay, actually meron sinasabi sa Hebrews chapter 13, no? Maganda yung mga narinig po natin. Pero ito maganda rin po ito sinasabi sa Hebrews chapter 13, beginning from verse number uh, number uh, uh, number five. Let your conversation, ang sabi ng Biblia, let your conversation be without covetousness. Okay? Now, covetousness here, mga alam naman po natin yung covetousness na nagkakaroon ka ng desire na hindi para sa iyo. Ito po, ang implikasyon nito is the same as selfishness. Okay? Covetousness. Okay? nag nam, nagiging makasarili ka kaya kinukuha mo o nagkakaroon ka ng hindi magandang desire sa hindi na para sa iyo okay now maybe na baggit uh, uh, ang, ang conversation is about uh, it, it, it's about it has something to do with communication okay conversation but uh, you know ang, ang uh, ibig sabihin ni ng writer dito mga kapatid is about our manners of okay? uh, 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 of course yung yung manners it has also something to do with communication because uh, sa pagkakommunicate natin, kailangan yung manners natin. You see? So, in other words, as a whole, yung pamumuhay natin dito ay dapat walang bahid ng pagiging makasarili. You know? And then, because the Bible says here, and be content with such things as you have. Kung anong meron ka. For He hath said, I will never leave you nor forsake you. You see? So maganda yung ito mga kapatid. And then sa verse number 6, maunawaan nyo. As you go, maunawaan nyo mabuti ang context mga kapatid. Napakaganda. Verse number 6. So that we may boldly say, The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. You see? So anumang gagawin, in other words, anumang gagawin ng mga tao na Uh, na ibang tao sa iyo na sasabihin natin na igigipiting ka, you know, ikaw ay uh, ano man ang sasabihin sa iyo na nakakatakot na para bang, you know, sabihin lang na, okay, hindi na kita suportahan, okay, hindi, wala na ako ibibigay sa iyo, o hindi ka na sa akin na kung ano pa man. Ba't ka matatakot ng ganyan? Kung ang kasama mo, ang Diyos, Amen. na siyang iyong helper. Amen. Okay? So, in other words, makikita mo yung communication dito, mga kapatid, na 'yung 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 bang pwede kang takutin ng maraming tao, you know, true communication. Alam mo ba, na kaya kang i-paralyze? Yeah. True communication ay kaya kang i-paralyze pag hindi maganda. You, you know, maraming paraan yan. Okay? Sa pananakot, pangalawa, pag naasar ka, mag-ano ka na, magbi-break ka na. So, grabe para maraming napaparalyze sa buhay mo pagka ikaw ay merong hindi magandang communication. All right? And then sabi ng Biblia sa verse number 7, mga kapatid, sabi ng, ng book of Hebrews, Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow considering the end of their conversation. So makikita nyo na kailangan talaga, you know, uh, I don't, minsan ginagamit natin itong talatang ito na single out natin na malayo doon sa uh, sa context mga kapatid. Okay? Now, mayroon, ang sabi rito, may nagtuturo sa atin kung paano mag Just like now sa program na ito, matagal na nating usapin yung communication na wag natin pababayaan, mag-ingat tayo sa mga words na ginagamit natin. So itong programang ito mga kapatid. Uh, of course, nandito ako, being the man of God, at may marami akong mga kasama dito. Now, to remember is to consider what we are saying here. To remember is to, is to consider what we are giving you here. Okay? Yan dapat pinapaalalahanin namin kayo, kayo mga kapatid at na mag-ingat sa pagkikipag-usap sapagkat you cannot connect yourself. Akala nyo yung conversation nyo is connection. No, It is destroying your connection. So sa halip na magconnect ka dun sa isang tao, sinisira mo na by not choosing the right words na dapat mong sabihin. And because you're not choosing the right word, you're using the bad words. You see? So, sabi ko nga, yung mga nauna natin para nalita, it must be agreeable. You see? Huwag nyo nga hanapin, bilang isang mag-asawa, ang pag-uusap na hindi kayo magkakasundo ay mag-asawa kayo. Magkikita uli kayo mamaya. Bakit kayo gagamit ng mga words na hindi kayo magkakasundo? Right. Alam nyo, isa lang mapapagkasunduan nyo dyan. Paghihiwalay. Total, hindi na rin alam kayo nagkakasundo. So makikita nyo rito sa mga talata na binabasa natin mga kapatid. Una, talagang pinapag-ingat tayo sa conversation. No? na ang bawat usapan, bawat komunikasyon na hindi magkukonek, alam mo na rito, eto ang pinakamaganda rito, napakasimple mga kapatid. Kapag ang ka, komunikasyon ay merong selfishness, makasarili, okay? Of course, yung, yung, yung words na pipiliin mo ay pabor lamang sa iyo. At ang iisipin mo ngayon, hindi yan makakatu. Ang iisipin mo ngayon, mga words na, okay, ito agreeable sa akin. Ito ang gusto ko mangyari. So, hindi mo na ngayon kinukonsider kung ano ang maganda doon sa asawa mo. Yeah. Sapagkat hindi mo na kinukonsider ang ang maganda doon sa asawa mo. Ano mangyayari sa communication nyo? You're destroying your connection. Anong, anong, anong nangyari? Nadi-detach ngayon yung dapat mo connect. Kaya nga merong conversation kasi merong me gusto mo ng connection. At sapagkat merong kayong connection, maganda yun. Yun ang importante sa relationship. Okay? Bilang mag-asawa, kailangan po yun. Hindi kayo magkakaroon ng magandang connection kung wala kayong magandang conversation. Okay? Now, kaya nga, sa conversation, anong sumisira? Selfishness. Okay? Nagsasalita yung isa, pabor sa kanya. Magsasagot yung isa, pabor sa kanya. Ang tanong, kailan kayo nag-uusap na pwede kayong mag-agree sa isang bagay na hindi nyo napapagkasunduan? Okay? Now, saan kayo pwedeng mag-meet? Ang tanong, pwede bang hindi kayo mag-meet? Kung hindi kayo pwedeng mag-meet, ano ang ibig sabihin nun? Broken family na. Broken relationship na. At tandaan nyo, Every time, sinabi ko yun last Tuesday, every time na makakakita kayo ng broken home, broken family, broken relationship, there is always a broken heart. Okay? So every time you see that, meron kayong laging ganyan mga kapatid na makikita. So, kaya nga po, wag ho nating natin kakaligtan. Ito po ang magandang lesson pa rito sa isa. Sa verse number 7, binasa po natin, Remember them which have the what? Rule over you. Anong ibig sabihin nag, uh, nabanggit alam niyo sa rule mga kapatid it's it's not something na ni rule ka because inferior ka no tandaan niyo yung ruling dito mga kapatid is yung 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 nag nagaguid sa iyo nagaguid sa iyo para ano mga kapatid who have spoken you the word the word of god tanong masama na ba ang salita ng Diyos sa iyo Pagka, pagka hindi po tinanggap na, pag hindi po natin tinanggap ang salita ng Diyos, pinapalabas natin na hindi na wala nang epekto ang salita ng Diyos sa atin at hindi nakatanggap-tanggap. Ngayon iisipin naman natin because of our emotion, nagagalit, nagagalit tayo. Ay, para sa iyo lang yan, kaya mo kinukult yung verse na yan. Ganun lagi ang nangyayari. Pero sabi ng Biblia, i-consider natin yung mga taong yon na nag-guide na, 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 nag sa iyo. Okay? na nagsasalita sa itong tungkol sa ng Diyos. Whose faith follow. Okay? Now, anong, anong ibig sabihin? Take the word of God as it is. Okay? Yung, yung pananam para tayo, yung, yung bang sinusunda natin, yung salita ng Diyos, yun ang pinakamaganda. Kasi alam naman po natin, ang, huwag niyang kakalimutan na faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So in other words, kapatid, na ang salita ng Diyos lagi ay na, na, na ilalantad sa atin. Kaya nga po, yun pong pananampalataya lang inaten natin at sinusundan yung mga hindi pagkakasundo, kapatid, at pagsasalita ng hindi maganda, hindi po yun ayon sa pananampalataya natin. Let me ask you a question. Kapag kayong dalawang mag-asawa, hindi na kayo nagtitiwala sa isa-isa, na may pananampalataya pa kaya kayo sa Diyos? Huh? Nandun pa kaya ng pananap? Ang tanong ko dyan lagi is this, where is your faith? Where is your faith? Wala na. Because you're not trusting anymore the Word of God. No. Kaya nga nung nakaraan mo, no, Sunday night, yan po ang tinalakay ko. You see, just go back to it. Yan ang sinasabi ko po lagi, mga patid. Napakahalaga na tayo bilang isang kristyano, mga patid, ay laging nananangan ang salita ng Diyos at upang ang ating pananampalataya ay lalo pa mag-increase. Tinayin nyo, whose faith follow? Okay? Considering the end of their conversation. My goodness. Nauunawaan nyo ba ang isang tao, ang isang kristyano, ang isang mag-asawa na nakasalalay ang kanilang relasyon sa kanilang pananampalataya. Consider their end. Okay? Yan yung nag, ang, nag na, makikita nyo ang kanilang pagsasama maayos. Pero tignan mo yung hindi ho nananangan sa salita ng Diyos. Tignan nyo ang katapusan nila. Nasaan sila ngayon? Puro sama ng loob. Puro complain. You see? Now, ang tanong ko dyan, where is God? Alam nyo, napakaganda rito eh. Napakaganda rito, mga putin. Alam nyo kung bakit ganon? Sabi niya, tignan mo yung mga taong yon, Tignan mo yung mga nananampalataya. Tignan mo yung nanangan salita ng Diyos. Tignan mo yung sumunod salita ng Diyos. Tignan mo yung nagpasakop sa guidance ng, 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 ng salita ng Diyos. Tignan mo ang kalakatapusan. Okay? Ngayon, ini-encourage sa'yo ng writer ng Book of Hebrews to do the same. Bakit? Because look at verse number 8. Jesus Christ, what? The same yesterday, today, and forever. We're always quoting this verse out of context. Okay? Pero ang, tignan niyo yung context to nito, mga kapatid, ngayon. Ayos yung sinasabi ko. Pag sinundan niyo ito, mga kapatid, nahan yung conversation, way of life, Nandiyan yung pamamaraan ng buhay, nandiyan yung manners ng kristyano na dapat manatili ka dyan. Kasi titignan mo yung mga kristyano na nanang, nanangan noong araw sa salita ng Diyos. Doon sila nanangan, mga patid. Tignan mo. Ngayon, ang sinasabi ng writer na ito, mga patid, kung gagawin mo yung ginawa nila, ay hindi ka rin mapapahamak. Mangyayari rin sa iyo yung nangyari sa kanila. You see that? Bakit? Because Jesus is the same yesterday, today, and forever. Oh, hindi nagbabago ang dealing ng Panginoon if we will do the same. Oh, kasi minsan, sasabihin natin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon sa Kristo. Ay, kapatid, ilagay mo yung sarili mo. Una, pangunawa mo sa konteks. Pangalawa, ilagay mo yung sarili mo sa konteks. Kasi kapag kayo sarili mo ay ilalagay, hindi mo ilalagay sa konteks, And you will just quote the passage, kapatid. Has, mag magkakaroon ka na sa manan loob sa Diyos. Sasabihin mo sa Diyos, ba't hindi nangyari sa akin? Sabi ng Panginoon, He will never leave me, nor forsake me. Pero tignan mo yung context. Eh, tama yung binabasa mo, yung words, pero yung buhay mo, wala sa context. Yan ang problema. You see, eh bakit ako pinabayaan ng Panginoon? Eh tignan mo muna yung mga hindi pinabayaan ng Panginoon. <laughs> Oh, totoo yan. Hindi ka talaga pabayaan ng Panginoon. Oh, sabi, for example, si David, though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Okay, sabi niya, sasabihin mo yan, tanong, parehas ba kayo ng ginagawa ni David? Si David, kaya niya nabanggit yan kasi nasubukan niya talaga ang Diyos. Amen. Ay, ikaw hindi mo pa nasusubukan ang na Diyos at ayaw mo rin subukan ang Diyos ni Ah, uh, pagka nagalit ka, galit. Pagka gusto mo magmura, magmumura. Magsalita ka na hindi maganda, magsasalita ka ng maganda. Tapos paghahanapan mo ang Diyos. Magkukot ka ng passage, tama yung passage, tama yung verse, pero yung buhay mo wala sa context. Yeah. That's right. Oh, That's right. Oh, oh, oh. Yun ang problema. Kaya nga, ah uh, ang sabi ng, sabi ng Biblia, huwag kang padadala. Verse number 9. Be not carried about with what? Divers and strains what? Doctrines. Yeah. What is doctrines? That which was being taught. Okay? Yan ang doctrine. Yan ang prinsipyo. Yan ang kasabihan sa buhay mo. Yan ba ang sinusunod mo? Nakik nandiyan ka sa simbahan. Kaya sinabi ko sa inyo eh, hindi lahat ng pumapasok sa simbahan ay nagwo worship sa Diyos. Mm. Di ba? Kasi hindi pumapasok sa system niya, hindi niya pinapapasok yung salita ng Diyos. And yet, pag lumabas siya, nagkaroon siya ng problema, gusto niyang kuhanin yung nangyari doon. Bakit pinabayaan ako ng Panginoon? Samantalang yung nandun sa verse na yun, sabi, hindi pa pabayaan. Totoo ba kay David na hindi siya pinabayaan ng Panginoon? Yes. Hindi siya pinabayaan ng Panginoon. Nung sinabi niya yan. Oh, pero bakit ako nung sinabi ko to alam ko naman verse nito, para minapabayaan ako ng Panginoon, ay hindi kasi kayo magka, magkaparehas ng buhay ni David. Si David ay eh, nasa context yung buhay niya. Ikaw wala ka sa context, pero kinukont kinu, kin, uh, kinu mo yung text, pero your life is not is out of context. Yeah. It, it is not just your words na ginagamit mo na out of context. No, it is really your life that is out of context. Iba yung nagko-quote ka ng passage at nagpapaliwanag ka ng passage out of context at iba rin yung nagko-quote ka ng passage at namumuhay ka out of context. Alright? So, sabi ng Biblia po dito mga patid, For it is good, it is a good thing that the heart be established with grace, not with meats which have not profited them that have been occupied therein. Okay, Now, listen, uh, uh, it's so important na ang puso natin ma-establish sa salita ng Diyos. Listen now, uh, dito ko muna, alam nyo, ang ang lawak ng passage na ito, kasi inaaral ko po ito ayon sa pagsulat dito, mga kapatid. Ang lawak, ang lawak nito. And then, iisipin mo yung application nito. Now, but dito muna po tayo sa sinasabi ng Biblia, mga kapatid. So, makikita nyo po, na kinakailangan ma-establish tayo ng salita ng Diyos. Paano tayo ma-establish salita ng Diyos? Na-establish tayo sa pakikinig, sa pagpapaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng talatang ito, ng salita ng Diyos na ito, paano natin ito i-apply sa buhay natin para maging nasa lumamumuhay tayo ayun doon sa konteksto, sa konteks ng talata, mga kapatid. Na listen up. Listen. Tinan nyo mabuti. Ah. reklamo tayo sa Panginoon, nagko complain tayo sa Panginoon na meron tayong parang nami-miss ay hindi natin natatanggap mula sa pangako ng Panginoon. All right. Alam ano mo kung saan tayo problema, na problema po We're missing, you know, hindi natin binibigyan ng mabuti ng halaga ang salita ng Diyos. Amen. Ngayon, paano mo masasabi 'yan? Okay, napakasimple mo, hotel. Una, hanapin natin saan ba nabubulgar ang salita ng Diyos? Saan ba na po proclaim? Saan ba na ihahayag ang salita ng Diyos? Di ba simbahan? You see, Diyan natin yan. Pero kapatid, grabe, maliit ang pagtrato natin sa simbahan. Sapagkat maliit ang pagtrato natin sa simbahan, nami-miss natin ngayon yung salita ng Diyos na dapat marinig tayo. Kapatid, maging noong una ay merong sinagog na kung saan doon ipinapaliwanag, doon ini-exhort ang salita ng Diyos. Ngayon meron tayong tabernacle, meron tayong worship place, meron tayong simbahan na doon nahayag. Pero gaano natin pinapahalaga ng simbahan? And yet, pagdating ng problema, kapatid, hahanapan natin ng Diyos. So do you understand na lagi natin to alam po natin, napakababaw po nito eh, alam po natin na ang simbahan is God is using the, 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 chapel, the tabernacle, the place of worship to communicate Himself to men, to His creation, to His children, to His own family. So ginagamit ng Diyos yan. Pero nami-miss natin yung kapatid. Hindi natin binibigyan ng pansin yan. Hindi natin binibigyan ng halaga. Ngayon, kung doon mismo sa simbahan ay namimiss na, ay, bihira na tayong pumunta, gano'n. So, para bang uh, sinasabi mo, hindi mahalaga sa akin ang simbahan. Hindi kung hindi mahalaga sa akin ang simbahan, hindi mahalaga sa akin ang salita ng Diyos. Kung hindi mahalaga sa akin ang salita ng Diyos, paano mo ngayon may-establish ang sarili mo sa Diyos? No, hindi mo may-establish. So kaya nga pagdating ng problema, naghahanap ka ngayon. Hmm. Naghahanap ka, bakit hindi ako tinulungan ng Diyos? Bakit ganito nangyari? Bakit ganito? i e, examine po muna natin. Kumusta yung ating relasyon sa Diyos? Kumusta yung komunikasyon natin sa Diyos? Pagka pinag-usapan ng relasyon, kapatid, hindi po pwedeng hindi pag-uusapan ng komunikasyon. Amen. That's right. Di ba? Exactly. Si hindi po pwede. Pag-usapan natin ang komunikasyon. Pag pinag-usapan ang relasyon, involved lagi ang communication. Way of life. What is your way of life? Tinan mo, kapag ka ang tao nakaka nakakaranas ng problema, sabihin, babalik na talaga ako sa Panginoon. So therefore, may problema ka talaga. Nakakalungkot, kapatid. Sa atin, sa gawain ng Panginoon dito sa ating simbahan, kapatid, sumasagana ang salita ng Diyos. Pero nakakalungkot na maraming gutom. Mm -hmm. Yeah. Hmm. I'm talking about starving. You know, it's good to, to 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 desire, you know, to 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 hunger, you know, for the word of God, and to thirst for the word of God. Mm -hmm. That's good. That's a good desire. Kasi, sabi ng Panginoon, if you're hungering for the word of God, then you'll be fed. Yeah. be fed ka seeking ye shall what? Fine. Okay? Nothing shall be open. Okay? That's the principle, mga kapatid. Pero ang problema, nandyan na eh. You're not just taking it. So yun ang nakakalungkot doon. Kaya nga, mga kapatid, tingnan nyo ang conversation dito. Huwag nating bigyan ng panasin ang mga conversation na merong selfishness. Okay? Actually, pag tinuloy-tuloy niyo po ito, napakaganda po. Ang dami rito tayo matutunan, mga kapatid. Napakarami. Napakaganda ang mga talata na ibinibigay sa atin ng Panginoon dito. Ipinapakita sa atin. You see, so ano lamang may kita po natin dito? Listen, ito, ito na. Kukonclude ko na po ito. Okay. Huwag nating sayangin ang matututunan natin sa simbahan. Huwag nating panghinayangan ang oras na itakda na natin yan para sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. In other words, Sunday morning, Sunday evening, Wednesday night, wala nang katapat niya. Gaano man kalaga ang trabaho mo. Amen. Tandaan mo, ang naglalagay at nagbibigay siya ng kalakasan sa trabaho mo, ang nagbibigay ng wisdom sa trabaho mo ay Diyos. Amen. Kapatid, maaaring sa panahon na ito, tagumpay ka. Pero listen, what is, what do you think will be your end? Because a God, a good conversation ends not only in the right direction, but ends with a good community, a good connection. And if you have a good connection, you have a good relationship. You see, so yan ang dapat may establish. Let your words be established, okay? kinakailang ma-establish ng mga kapote. Ang puso natin, no? Sabi, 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 sabi po natin, It is a good thing that the heart be what? established with grace. What is grace? Favor of God. You see, yung stab, yung, yung heart mo ba ay saan naka, nakabatay sa iniisip mo established na ako saan ka established? Okay. Maraming bagay sasabihin mo established ako, established ako sa pananalapi, established ako sa aking pagkain, established ako sa aking material pangilangan but establish ka kaya sa Diyos. Yung puso mo kaya ay establish sa biyaya ng Diyos, sa pabor ng Diyos. Okay? So this is so important, mga kapatid. Ang problema sa anumang relasyon, pagka wala na dyan ang pabor ng Diyos. Nandiyan yung pabor ng isa't isa, -isa nandiyan ang pabor ng magulang, nandiyan ang pabor ng mga kaibigan, pero ang tanong ko sa relationship nyo kaya ngayon, nandiyan ang pabor ng Diyos. So important. You have to consider that. You've got to get the favor of God. You've got to be established in the favor of God. Okay? Your heart must be established in the grace of God. Okay? All right. So dito muna tayo mga kapatid. At ang ini-emphasize ko lamang po rito is this. Huwag niyong hahaluan ng anumang klaseng makasariling pamumuhay, makasariling pamamaraan ng pumuhay ang inyong relasyon. Tandaan nyo, every time we communicate, give, all, always give others to communicate also with you. Because communication is not manipulation. Any communication na nagiging manipulation, kapatid, that is not communication. That is selfishness. At of course, kung merong napakapangit dyan, kung merong pang self-righteousness. Because you are selfish. Wala ka ng ibang papakinggan kundi sarili mo. Wala na ibang tama kundi sarili mo. So wala ka na. Maging, maging man of God, hindi mo napakinggan. Maging ang salita ng Diyos, hindi ka na nagtitiwala. Sa patang isip mo, lagi ka nang dinadaya. So, kapatid, mahirap mamuhay na walang pabor ang Diyos. Alright, magandang talata yun mahirap mamuhay na walang kanan wal, wala kanang tiwala salita ng Diyos wala kang pabor ng Diyos dapat mamuhay ka nakasama mo ang pabor ng Diyos remember what David uh, what Solomon said trust in the Lord Amen. trust in the Lord okay All right, nawa po ay uh, natulungan po kayo ng uh, programang ito, Amen. no? Yan, no mahalaga na mabigyan po natin ng pansin. Napakaganda po na mabigyan po natin ito ng pansin mo, i-consider natin. All right, few more no, few more uh, minutes bago tayo magtapos ay bigyan natin ng pagkatao ma, ma, baka may masasabi pa itong mga co-host natin dito. Ikaw, Jao, may sabi ka. Actually, sir, napakaganda po lahat na on point lahat yung sinabi po ng ating uh, mahal na pastor and it's always a great blessing na talagang uh, actually, ay uh, it's already now to hear that and to grow from that. Pero alam nyo, mga kapatid, ay uh, napakaganda dito nasa verse number 7 po na ito. Eh, na binabanggit po dito sa atin, remember them which have the rule over you You have spoken unto you the word of God, whose faith follow, consider considering the end of their conversation. Kaya may kita niyo po mga kapatid, talagang na sinabi kanina ni Pastor eh, na pagkaginamit uh, pagka ginamit natin ang salita ng Diyos, make sure we are in the context, we are living in the context, because everything na paggagamitan natin ang salita ng Diyos, as long as we, we are in the context, the end of that conversation will always bring us to growth. The growth of a relationship and not the corruption of manners in the relationship. Kaya napakaganda po talaga. Kapag ka isutumpak natin sa salita ng Diyos, yung pamumuhay natin, pagsasama natin bilang mag-asawa, at wag na nating hahaluan ng anumang filosofiya ng mundo. Yeah. Napaka-importante po talaga yan. Kaya again, para sa mga mothers and to all us or us uh, husband and wives, Let's keep on growing on the Word of God. And let's go living in the context of God's Word. Maraming uh -huh. po salamat, sir. All right, uh, Marnelli. Opo, ito uh, po sa akin, Pastor, yung count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing that the trying of your faith worketh patience, but that patience have their perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. So can you imagine yung yung pagdidil natin sa ating asawa it will develop our patience and eventually we will want nothing more so it's complete package yung yung pagdevelop sa atin every day na makipag-communicate sa asawa natin yeah. eventually we will be content we will not want anything more so mm -hmm. uh It's a great reminder na every time na nate ka nag na may misunderstanding sa inyong mag-asawa, just work you just believe that on the word of God na God is trying to work on your patience and that dapat mag-submit ka doon sa ano na yon na maging na ma maintindihan mo ang lahat and that huwag kang makipag-communicate out of your anger yeah. and that wag mong haluan nang kung ano pa para hindi kayo magkaroon ng magandang komunikasyon ng iyong asawa. At the end of the day, hindi mo kaaway ang asawa mo. Yeah. So, wag na wag nating hayaan. Even yung mga anak natin, hindi natin sila kaaway. So, we, we need to really develop good communication with them and eventually, there is peace at home. No? So, we endeavor. I-endeavor natin sa ating mga sarili na mag-submit dun sa uh, salita ng Diyos at The only way to do that po is makinig tayo lagi sa, yun nga sabi ni Pastor na dapat non-negotiable ang Sundays and Wednesdays. Dahil ano po yun eh, yun ang pagkaing spiritual natin. And if may time tayo, we give more time by listening to the programs mula umaga hanggang gabi because ibig sabihin pinapakain tayo and as we eat that, those word of God sa mga programa at sa preachings po, dun tayo lalakas. And dun po ang mag-overflow sa atin ay yung naririnig natin. Hindi na po yung kung ano yung past natin na nakikita natin o nakikita lang natin sa dahil sa social media. Kundi kung ano yung pinapasok natin sa ating isip, sa ating puso, yun din po ang lalabas. And the only way yeah. for that is kung makinig talaga tayo, i-endeavor talaga it will work out at, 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 the end of the day, it will work out po natin kung ano yung gusto nating ma-achieve sa ating relasyon sa ating mag-asawa. That's good. All right. Cynthia? Yung impact sa akin dito is yung sa Hebrews na sinabi ni Pastor, let your conversation be without covetousness. <laughs> covetousness, ito yung greediness. Talagang yeah. lumabas yung pagiging makasarili. Yeah. And it will paralyze our relationship as husband and wife. Kung tayo mag-iisip lamang ng, para lang sa sarili natin, lagi natin parang i-justify, para lagi natin i-dinidepensa yung sarili natin. Mawawala yung maayos uh, na communication. Kaya nga napakaliwanag, let your, uh, yung sinabi na, yung be swift to hear is slow to fact. Uh, ito, James, for my beloved brethren, let everyone be swift to hear. Yes. Makinig muna, malaking factor na pakikinggan muna natin. Kasi minsan, Uh, hindi pa nakakatapos na statement yung kausap mo. Yun. Meron ka ng conclusion. Oo, oo, meron na agad na nagiging conclusion. Uh, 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 swift to hear, slow to speak, slow to rat. Napakahirap sabi gawin lahat to lahat, slow eh. <laughs> lahat sabihin, pause muna. Bigyan muna natin yung maayos na spirito. Kasi pag may confrontation, talagang andyan yung spirit na talagang aminin natin. Aminin natin sa hindi. Gusto natin lagi gaganti. Pero kung mag-pupose muna tayo, halaan muna nating makinig tayo bago tayo magsalita at bago tayo magalit. Pwede naman eh. Slow Sinabi pwede naman magalit eh. Pero pakinggan muna natin, pag-isipan natin kung ano yung ating uh, magandang masasabi para mag magkakaroon ng agreeable na condition yung sitwasyon ninyong mag-asawa, even sa mga anak. Napakahalagang uh, isipin natin na huwag tayong maging greedy, huwag tayong maging covetous sa ating kapwa. Amen. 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 That's good. At uh, Ako po ay naniniwala mapatid no na kapag ka Eto kasi mahalaga ito. eh. You know, yung presence namin dito. Ilagay niyo 'yan sa verse number 7. Okay? Now, kami, we're trying to be, to, to guide you. No? We're trying to guide you uh, by, by, always we're giving you the, the word of God, you know, at laging in context, mga kapatid. Ang kailangan po, makita po natin lagi ngayon, kung yung bang talata na binabanggit natin, nandoon ba yung buhay ko sa talata na yon? Yan ang sinasabi ko, na wag tayo lamang magpapaliwanag na out of context, kundi yung buhay natin, ay dapat nasa loob ng context. Okay? Diyan po tayo pagpapalain. Yan sila sabi natin, Jesus the same yesterday, today, and forever. Saan yun i-apply, ia mga kapatid? Pasok ka doon sa unang-una. Verse number five, nandun doon. Yung buhay ba natin ay walang selfishness? Okay? Kung ang buhay natin ay walang selfish, selfish ambition, okay? Wala po tayo doon. Then, kung anong ginawa ni Jesus doon sa mga nauna, ay ganoon din gagawin niya sa atin. So, dapat napapaloob talaga tayo sa konteks. So, do not expect na ang Panginoong Su Kristo gagawin sa iyo ang ginawa niya doon sa mga matatapat na nauna sa atin na hindi naman tayo matapat ngayon. Yan po ang ibig ko sabihin ng konteksto. Okay? So, I ilagay natin, na mapaloob natin ang ating sarili sa konteks ng mga talata na binabasa po natin. Para po tayo pagpalain ng Panginoon. Do not expect a blessing from God. Not even point, point, point five or whatever. Huwag kang aasa ng pagpapala sa Panginoon kung wala ka namang ginagawa para sa Panginoon or hindi ka nagpapasakop sa kanyang salita. Okay? Pagka gusto mong magsalita, gusto mong magsalita at your own words, at your own ano. Pero, hindi naman tayo nakikinig doon sa be slow to speak. Yeah? So, gusto mo pagpalain ng iyong pamilya, gusto mong magkasundo kayo magandang komunikasyon, sasabihin mo, eh, gusto kong sabihin, eh, prank ka lang ako eh. Gusto ko na. No. No. Ilagay mo muna sarili mo sa konteksto ng salita ng Diyos. Okay? Pag nandoon ka na, napakadali na lang ibuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala. Okay? All right. So nawa po ay natulungan po kayo ng programa pong ito amen, ngayon amen, amen. sa araw na ito at kami po ay mag hanggang sa muli magpapaalam na po kami ngayon mga kapatid at uh, hanggang sa muli magsama po tayo uli. Ang programang ito ay naka para makatulong sa relasyon particularly sa relasyon ng mag-asawa, no? Sapagkat ang sabi nga ng kasabihan, ano, pag may masaya, ito'y para sa Panginoon. Ang konteksto ay ilagay natin sa Panginoon. Kapag ka ang mag, pag merong mag-asawang masaya, may pamilyang masaya. Right. Amen. Okay? Kasi ang nagdadala po kasi ng pamilya ay ang mag-asawa. Right. Kung ang mag-asawa hindi nagkakasundo, naku, nakakaawa naman ho. Ang mga anak. That's right. Na nakakaawa. Sabi ko nga sa inyo, I consider nyo naman kayong mga tatay, kayong mga nanay, eto ngayong Tuesday Mothers episode ito mga kapatid. I consider nyo naman salita ng Diyos and do not live. Amen. Do not live selfish, self, self, selfishly. You ano? Wag na wag kayong magmumuhay na makasarili. Sabot hindi ho talaga kayo pagpapalain tungkol sa bagay na 'yan. O, walang walang hindi ka mag ngayon, ang dami-dami na ngayong nilalagay ang gobyerno, no? Uh, lalo na yung mga legislators natin, pinapadali ang pagpapahiwala, you know? Pagka meron kang ganitong klaseng uh, pamilya, asawa, at ganito ang asawa mo, ground na yon Naghahanap lagi ng grounds for separation. Walang hinahanap na grounds for reconciliation. Yeah. Ang gusto kong mangyari po, kayong mga nandyan sa Senado, kayong mga nandyan sa Kongreso, bakit hindi kayo magturo at mag-isip ng mga grounds for reconciliation? Yeah. o Hindi grounds for separation. Eh kasi sila-sila rin, kasi separated de eh, pambira. Oh. Yeah, totoo yan. Eh, na problema dyan eh. So Kaya sana po eh maunawaan po natin ito. Ang ito sinasabi sa Biblia, okay? Pag nakarinig kayo ng mga matataas na may tungkulin sa ating gobyerno, tungkol mga sikat na mga artista, na gano'n, ito ang talata para sa inyo, ha? Nasa konteksto ito. eto sabi ng Panginoon sa ay sabi ng Biblia sa verse number sa Hebrews 39, "Be not carried about with diverse and strange doctrines." Huwag kayong padadala sa mga sabi-sabi na yan. Eh kung si ano nga, naghiwalay eh. Eh kung si ano nga, naghiwalay eh. Eh kung si ano nga, ganito. Wag kayong padadala dyan. makinig kayo doon sa ruling ng salita ng Diyos. Okay? Sa ruling ng salita Let the word of God rules in your family. Okay? All right. So again, nagpapaalam na po kami mga kapatid. At maraming salamat na uh, kayo po ay nakapagsubaybay and I hope naging blessing po kami sa inyo sa hapong ito. Hanggang sa muli po sa darating na Tuesday, sama-sama po tayo muli dito sa The Baptist Lunch. Bye! Bye. Have a good day! Love you all! Blessing after blessing. Keep on following me. Blessing after blessing. My life is just oh so sweet. Well, if you're not happy, God, a friend I want you to meet. Since I met Jesus, blessing after blessing. Keep on following me blessing after blessing keep on following me blessing after blessing my life is just oh so sweet well if you're not happy god a friend i want you to meet. since i met jesus blessing after blessing Keep on following me. For such a long time, I tried to find just a little piece of mine, but nothing I found.